Paoloholics, welcome back to my channel. Sa mga bago dito sa channel ko, this is Paolo Pangilinan, ang inyong nurse content creator ng Pangasinan. So for today's vlog, lalakad ako ngayon. Pupunta ako ng Caltex dahil nandun yung mga kasama ko. Pupunta kami ng... Hi ka muna sa vlog ko. Si Ma'am Zet. Ako, vlogger ka na pala ha. Yes. Nadaanan na lang namin yung isa pa namin kasama. Tapos larga na. Waterworks si Jai. Yan. Ito kami sa may... Saan na ba to? Palguyod. Dinaanan namin yung driver. And then pupunta na kami dun sa lugar kung saan kami mag-aasikaso ng papers ngayong araw. So kita-kits doon, Paoloholics. Ang kumot, ano na? Ay, okay ko man. Saan ba? Sabi ko, nasa na kaya sila, Ma'am Seth? Sabi ko, Waterworks naman ang Nalampasan ka namin. Lakas water. Hindi na Waterworks. Hi ka muna. Sabi ko, nasa na kaya sila, tumatanaw ako doon. Eh, hindi na ako nakakonect sa wifi. Sabi ko, Sayang. Oo, sabi ko, hindi ako nakakonect sa piso wifi. Okay na. Let's go! Yung mga QR code. A few moments later. Isa sa ulit din lang. Anong lugar na to? Tuba. Tuba. Ay, Green Valley na pala. So i-check dito yung QR code. Tapos pupunta tayo ng John Hay. Mamasyal na lang yata ako. Dalit na. Kahit isa lang sa Parking. Hindi, bababa yan. register lang yung name natin. Ba't yung sa vlog ni Vice hindi naman dito? Baka convention siya. Parang Kasi may oras na artista ba, no? Kanila yung QR code namin, validate lang. Naan talaga. oh, parang Online po. We're here at COVID-19 Screening Facility Information Desk. Register lang kami, tapos in-scan yung QR code namin. Tapos asakay na kami ulit ng sasakyan. Tayo dito. Tapos in-scan ba niya yung QR code natin? Pinicturan lang. Pinicturan lang niya. Saan taas? Sa John Hay. May ka-John Hay kami. Sino kasama natin punta doon? Movie. Escort ang Hello? dapat. Ay, bali sabay-sabay. May na tayo. escort. O alam mo naman ang aantayin pa natin yung nagpapa-online. Baka naman antayin natin lahat yan. Kasi yung grupong yun, magpapa-online pa daw sila. A few moments later. I-escort tayo. Okay na daw. Ano ba? Anong pinaka fondest memory mo dito? Fondest memory? Fondest? Oh, or pinakamasaya? Pumunta sa bar. Totoo? Disco. Ako hindi ko na-try yun. Pinakamasaya? Totoo, school buy lang ako. Oo, pinakamasaya. Disco. Ikaw, Ma'am Zed? Yung night market, yung food trip doon. Ay, oo. Hindi, nung nag-aaral, wala. May night market na ba nun? Meron na. Ah, nasa session pa siya nun? Oh, di ba nag-uukay-ukay pa nga? Oo. High school pa lang ako nun meron na, pero nasa session road pa. Tapos nung college, hindi ko na alam, di na lumalabas ng gabi. Oo, kadiman. Saan na ba tayo? Doon na tayo, makapunta ka ng
So Galing ng magja-Johnny Nagbilan pa sa St. tayo. Vincent. Pasyal pala yung pinunta dito. Mag-Starbucks pa tayo sa dyan. Kaya. Oo, wala naman. Ito tayo, BGH compound. Napagpalit na kayo ng ano? Napagpa-change na kayo? Na. Baguio dollars. Ang hirap pumasok dito, may visa eh. Oo, na may Kaya ano, hindi pa tayo ma-deny sa immigration. dapat nagpapalit kayong Baguio dollars. Sa immigration center. Ano ko? Grabe, ang bagal. Feeling ko alas 10 na tayo makakalabas ng John Hay. Tapos yung schedule ng PRC sabihin, kanina pa tong 8 to 9 na. Sa Rosales. Ganon. Hindi naman? Hindi ko lahat naman. Lahat naman siguro ganun. Access denied talaga ako ng isang araw dun. Pagka confident pa ako pumapasok. Sabi, may schedule ka? Wala. Na-implement mo pala yung bago. Labas. Policy. Hi Paolo, Alex. Nandito na kami ngayon sa Camp John Hay. Hindi ko alam anong gagawin dito. Ano ulit gagawin natin dito? Triads. So, bumaba kami ng sasakyan para mag-triads. Dapat pala yung sobrang PPE kahapon, sinuot ko dito, no? Ano kayong reaksyon nila pag bumaba ka ng sasakyan, nakaganon ka? Sabi mo safe na safe kayo. Oo. Sa akin naka-PPE. Naka-PPE pa ako. Registration. That's the registration area. Testing area. Nandito na kami sa Baguio ngayon, dito sa Camp John Hay. Last stop bago kami pumunta ng mga lakad namin. Mag-CR lang saglit. See you guys later. Click tayo sa ito. Sa registration, kailangan ng QR code and then tatanungin kung saan pupunta. So alam nyo na next time. Natapos din. Tayo daw bumiyak. Alis para makakaralis. Pumasa tayo sa audition! Yay! See you! Nakapasa tayo sa immigration! Next stop, papapalit na tayo ng Baguio dollars. May visa na tayo. May visa na tayo dito. So, papapalit na. Papapalit. Baguio. Bansang Baguio. Republic of Baguio. Republic of Ang Baguio. sailan pala dito. Sila basta-basta nagpapapasok. Nakuha na ni ID niya? Yeah. Binigay ko na kay Kuya. Paolo, Alex, nandito ako ngayon sa Burnham Park. Tapos na ako dun sa PRC. Yan. Lakad-lakad muna dito. Burnham Park. I'm back, QB. Dito na ako sa school. That's the register. Mag-fill out nito. O, diba? Yan, susulat ako. Wait lang. B. That's the register. Diyan ako nag-enroll dati. Hinintay ko na lang yung papers. See you later. Tapos na ako sa UB kaya pupuntahan ko na si Maika. Ito na. Ang tagal! Tagal. Vlog. Tagal mo. Hi girl.
Kompleto na. Hey! Hypothermia. Ganda. Ito? Love. Oo. English lang. Pag mat, wala. Huwag niyo asahan. Ay, wait lang, tanggalin natin. Tagli natin. Pwede naman magtanggal eh. Ako magbi-video lang ako. Sige nga, spell mo. Kailangan pa mag-order ka. Nabilog na chicken. Oo, na may palaman. Oo, may palaman ng cheese at ham. Go, go. Dali. Asan na yung ano? Ano na? Water. Parang ano, parang... Ano pa mag-react sa mga ano? Saan? Video? Si Jam? Tsaka nachos. Ganun ginagawa. Sa channel. Welcome back to my channel. I'm with Jelly and... Di ka kita. Maika. Yung kaming tatlo na lang nakikita parate pag nandito ako. Oo nga. Walang iba. Walang iba. Parang yung ano siya, nakaakyat siya kasi kung hindi dun siya mag-isa sa Kakainin natin yun. Ito na po yun. Maharap. Maharap. Nakagutom na ako. Sarap. Pero pag dinner na, hindi ka nakakain. Yun, no? Hindi na rin ako nagdi-dinner. Mag-lunch ako minsan, ano lang, sagi. Sa bahay. Ako wala mong ginagawa ko, nanonood ako ng mga Korean na ano. Yun lang Ako ang din ginagawa ko. Parang nabos ko na rin yung mga palabas sa ano. O, ako din eh. Nag-umay na nga ako minsan. Minsan YouTube na nga lang, maganda man tayo mga vlog. Oh, YouTube. Ito lang may YouTube channel ka pala. Ano mo nalagay sa Facebook? Hindi. Minsan lang. Naiya ako Dapat eh. ganun nalagay. Naiyak ka pa sa lagay na yun. Trip ko lang naman kasi yun nung ano, pandemic. Walang magawa. Ang dami nga nag-vlog niya. Yung mga kanta mo, ang inaano ko, pinapanood ko. Pinapanood mo? Hindi, kumanta ka. Pero hindi ko pagkakakitaan yun. May copyright kasi yun. Order mo, maganda na ka. Order ka na ka. Yung nag-order, Unboxing, mga ganun. may sweldo na. Unboxing Gano'n myself. sa akin din ko? Siguro abot ng 16. Isang buwan. 753 per 8 hours. Takot. Ano? Kaya dapat fine kasi nakano ka. 12 hours. Oo. Kino-compute naman nila. Bahala na sila. Mas okay ba ang sound mo dyan kasi yung nandun ka sa Pampanga noon? Doble. Yun nata talaga pag community, no? Ay, backpack government. Mas Pare-pareho. ano ba? Yung sweldo ng ano. Pero yung... Government. Lahat, no? Pero siguro yung environment. Yung toxic. Hindi. Kaya, ba't mo pa pipiliin yung ano? Nandiyan ka pa. Kung pareho lang din naman yung At least malapit ka lang. Katabing barangay lang namin. Oo. Pwede nga ako mag-bike eh. Ano pa nga sa bahay? Di ba doon yung bahay mo? Doon ako sa kabila. Kabila siya kaya? Wow. Si mama kasama ko. Tapos straight kumain. Thank you kay Maika. Sponsor! Salamat po. Next time. Ay, video yan? Bye-bye. Bye! See you ulit! Thank you. Ito na sa SM. Hanapin ko lang yung mga kasama ko na nasa 4th floor daw sila sa may garden. Tingnan natin. Amen, kung nasan sila. Ito yung parang naging second home ko dati nung college ako. Itong SM na to. So,
Tingnan natin doon sa taas, nandun daw sila. Oh, nakakamiss dito. Ngayon lang ulit nakarating ng SM Baguio. This is SM. Okay. Where are they? First time nyo din ba napuntahan dito? Itong bago? Ako din, first. Hey, 360. Ngayon ko lang to nakita. Yung dating bahay ko. Kaya ko halos everyday ako dito noon eh. Tambay na. Oo. Ito lang yung tambayan ko. Dito lang. We're at SM! I love SM. Ano ba to? Third floor, fourth floor ng SM City Baguio. Tapos ayun sila, nagpipicture-picture sila. And finally, nakarating ako ulit dito. By SM. Babalik pag nakasahod. Kain tayo. Swimming. Pwede. May sasakyan ka pala. Ang problema natin, hindi naman tayo magkakati. Paano tayo magkikita? Kasi ako, nag-endorse ako. Kanino? Sa'yo? Nag-endorse ka sa akin, nag-endorse ako sa kanya. Hindi tayo magkita-kita. Oo. Paano ba ito? Virtual. No, virtual. Nandito na ako. Tapos ikaw din bukas. Diba? Masaya kaya no? Sila ng chef nuts, crow nuts. Ako wala akong pera kaya hindi ako bibili. Thank you Paulaholics for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel and hit the notification bell for you to be updated for my new videos like this one. Thank you!